tayo ng isang word at gamitin sa salita para ma-impress o para ligawan kunwari si Mikay. The word is, pagalingan ng sagot. Okay. Your word is ipapalaro. Okay. Mikay, ganito ha. Mikay, ipapalaro ko sa'yo. O, ano ang ipapalaro mo kay Mikay? Masasama ito mga iniisip niyo pag ganyan ang tawa niyo. Marami bang pwede ipalaro? Ay, nag-iisip. O, sige, kahit ano lang kuya, basta may ipalaro ka lang. Let's go. Idea to ni Jay. Let's go. Mikay, ipapalala ko sa'yo ang aking cellphone. Ipapalaro ko sa'yo ang aking cellphone. Tama naman,